Kasi alam naman natin na ang kaalaman, siya ang nagdadala sa atin tungo sa paraiso. Kaya po nang sabi ni Ibn Mas'ud na ang kaalaman siya ang sinasabi na takwa na magdadala sa atin sa paraiso. So, yan po ang pangalawa na katangian ng pagtitipon na to. Pangatlo po ay naiulat na rin na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ni Abi Hurairah, sabi niya na sinuman ang tao na tumahak sa landas o tumahak sa daan na kung siya ay maghahanap ng kaalaman o di kaya ay karunungan, ay mamadaliin sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala para makita ang daan patungo sa paraiso. Allahu Akbar walillahil hamd. Sinabi yan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sakhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Rawahu at-Tirmidhi. So, ibilang na nga po tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang bibiyahan ng kapatawaran sa pagtitipon na to. Ang lecture na ating tatalakayin, yung kagaya po ng sabi ni Ukhta Nuaima, Atharul Iman fi Hayatil Mu'min, pero magiging tatlong paksa po yun. Una ay ang ibig sabihin ng pananampalataya, ano ang pagkaibahan ng Muslim at saka mananampalataya, at ano yung epekto ng pananampalataya sa buhay ng isang mananampalataya. So, kasi po, dapat nakapunta rito ako ng maaga, pero ibang napuntahan pong lugar, pero kasi parang nagmamadali tayo, so papasok na po tayo sa ating paksa. Ma ma'na al-iman? What is the meaning of the faith? Ano nga ba ang ibig sabihin ng pananampalataya? Ang root word ng pananampalataya sa wikang Arabo ito ay tinatawag na al-iman bima'na at-tasdiq. Kama qalahu Allah subhanahu wa ta'ala, fa'amana lahu Lut wa qala kadhalika anu'minu li basharayn mithlina. Ang ibig sabihin ng root word na pananampalataya ay galing sa salitang iman. Ang ibig sabihin po ito ay paniniwala. So, sabi ni Allah, fa'amana lahu Lut. Pinaniwalaan ito ni Lot. At nabanggit na rin sa Suratul Mu'minun, anu'minu li basharayn mithlina, maniniwala ba kami sa dalawang tao na katulad namin? So, yun ang root word na iman. Ibig sabihin ng pagtitiwala ay galing sa salitang paniniwala. Kasi nga po, sasabihin natin na ang isang mananampalataya ay naniniwala kay Allah. So, yun ang root word na sasabihin natin na al-iman ay galing sa root word sa wikang Arabo ay bima'na at-tasdiq wa didduhu at-takdhib. Ma ma'na al-iman istilahan? Ang ibig sabihin po ng iman, pananampalataya, sinabi ng mga scholar at sinabi rin ng mga pantas at saka yung mga ahlul hadith, na ang ibig sabihin ng iman ay iqrarun bil jinan wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Ang ibig sabihin po ng pananampalataya o di kaya ay paniniwala ay ito ay isang pagdeklara galing sa kaibuturan ng ating mga puso.
iqrarun bil jinan wa qawlun bil lisan, at ito ay i-verify ng ating mga dila, tapos ay makikita sa ating mga gawain. Sinasabi po natin na ang isang mananampalataya ay bibigkasin niya na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. So, gikan ika yon sa kaibuturan ng kanyang puso. Tapos, idiniklara ito ng kanyang dila at makikita natin sa kanyang mga gawain. Sa karamihan ng mga verses na aya ng Quran, kapag binanggit niya ang mananampalataya, ano ang kasunod? Wa amilus salihat. Dahil hindi po pwede na sasabihin natin na isang mananampalataya basta lang paniwalaan mo. Dahil ang paniniwala, hindi po ito mga idea, hindi po ito mga theory na nasa sayo lang. Ginawa mo hindi, basta paniwalaan mo lang. Kasi, magiging katotohanan lang yon, magiging dalisay lang na paniniwala kapag ginawa mo ang mga kautusan na sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po nang sabi niya, wal asr, innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu. Aqsam Allah subhanahu wa ta'ala bizaman. Sumumpa po si Allah subhanahu wa ta'ala sa oras na asr. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. Ang ibig sabihin ika ng sinabi ni mahal na Allah ay lahat po ng mga tao ay nasa kalugihan. Lahat po, pero ang mga mananampalataya lamang. At hindi niya sinabi na mananampalataya lamang. Sinabi niya, wa amilus salihat. Ang kasunod ay kung ano yung mga gawain, mga alituntunin na sinasabi ni Allah, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay gagawin ng isang mananampalataya. Pagkus yan po ang magiging paksa natin sa talakayan na to. So, yan po ang sasabihin natin. Maraming hadith, tulad po ng kung gagawin natin na ang paniniwala o pananampalataya ay pira-piraso. Kasi naiulat sa hadith, al-imanu bid'un wa sab'in o bid'un wa sittina syu'bah. Ang paniniwala raw ay, kung baga sa piraso ay 60 or 70 pieces. Ang pinakamataas, antas na level ay yung pagbikas ng shahadatain, at ang pinakamababa ay yung pagkuha ng lahat ng mga nakakadulot ng kasamaan sa daan. Imatatul adha anit tariq. Wal haya min al iman. Yung ano ba yun? Paano natin sabihin sa Tagalog? Ang kahinhinan ay kasama sa iman, pagtitiwala. So, pagkatapos natin sabihin pagkatapos natin talakayin ang ma'nal iman sa wikang Arabo at kung ano ang sinabi ng mga pantas at saka mga scholar, tatalakayin na naman natin kung ano yung pagkaibahan ng Muslim at saka mu'min. Naiulat po sa hadith ni Umar radhiyallahu anhu na si Jibril alayhi salam ay dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tinanong niya sa kanya kung ano ang ibig sabihin ng Islam. Tinanong na rin po kung ano ang ibig sabihin ng iman at saka yung ihsan. So, sinabi ni Muhammad, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang tanongin siya ni Jibril kung ano ang ibig sabihin ng Islam, ay ang pagsaksi na walang ibang Diyos maliban lang kay Allah at si Muhammad ay kanyang sugo at propeta. At
isagawa ng isang tao ang pagdarasal ng 5 beses, pag-ayuno, pagbibigay ng kawanggawa na sinasabi natin na for due, at ang pagsagawa, pag-perform ng Hajj. So kung dito sa hadith na to, ang basihan natin ay ito ang Islam. So ang iman, sinabi na naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya yung paniwalaan mo si Allah subhanahu wa ta'ala at yung mga aklat niya, yung mga sugo niya, at paniwalaan mo ang kabilang buhay, at saka wabil qadri khairihi wa syarrihi, yung kapalaran, maganda man ito o masama na ito ay nakasulat sa ating mga palad at sa ating mga noo. So kung basihan natin ito, ang hadith, makikita natin na ang Muslim at saka ang mu'min may pagkaiba. Ang pagkaibahan ay yung Muslim, kapag isinagawa niya ang binanggit natin, magiging isa siyang Muslim. Nagsyahada siya, nagsagawa siya ng pagdarasal, nagbigay ng zaka, nag-ayuno, nag-hajj. Nabanggit sa hadith, wa hisabuhu ala Allah. Ang niat niya, ang kanyang intention ay nasa kay Allah. Dahil tulad po halimbawa na nangyari sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may mga tao na gumagawa ng mga ganong gawain pero hindi sila lubos na mga Muslim kung hindi pakitang tao lamang. So sila ay mga munafik. Wa hisabuhu ala Allah, ibig sabihin nun, kapag ginawa yun ng isang tao, hindi natin sabihin na ano ba yung niat niya, dahil sasabihin natin na isa siyang Muslim. Wa hisabuhu ala Allah, bainahu wa baina rabbihi. Kung ano man yung nasa damdamin niya, pakitang tao, tunay na dalisay, nasa kanya na yun. Pero ang iman, ang mu'min, ito kasi yung sasabihin natin na pagkaibahan eh. Pag sinabi natin na ang mu'min, ang mananampalataya, kapag ginawa niya ang gawain na yon, parang may kaugnay na minal ghaibiyat. Yung pinaniwalaan mo pero hindi mo makikita, hindi mo rin mahawakan, pero kailangan paniwalaan mo. Magbigay tayo ng halimbawa sa sinabi natin. Kasi sinabi nga natin na ang iman, ang pananampalataya ay gawain na rin to. So, ang mu'min, ang mananampalataya, nagdarasal ng 5 bisis. Si Muslim na rin nagdarasal din ng 5 bisis. Ano ang pagkaibahan? Ito yung point natin. Wa awwalu ma yuhasabu bihi yawmal qiyamah as-salah. Ang una pong ika-count sa lahat ng mga gawain ng isang tao ay yung pagdarasal. So, yung mu'min, alam niya na kaya magsasala, kaya magdadarasal, kasi nga sinabi natin may pagkaibahan eh. So, yun. Parang, sino ba ang may alam sa kabilang buhay? Wala eh. So, paminsan-minsan, kapag yung tao, tulad halimbawa kaming mga lalaki, kapag hindi kami nakapag-pray sa muske o nalit, medyo ang pagdarasal namin, yung iba dyan, nagiging malungkot kasi nga hindi siya nakapag-pray ng maayos. So, ganun yun. Ang ibig sabihin natin na yung point na hindi mo makikita pero may nararamdaman yung isang tao. Isang mananampalataya. Pangalawa, sa zakat. Naiulat na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma nakasa malon sadaqah. Ang pagbibigay ng kawanggawa ay hindi raw ito nakakakulang sa pag-aari ng tao, sa kayamanan ng isang tao. Hindi
ba minal ghaibiyat? Kasi nga, may 100 KD ka, magbigay ka ng 20 KD. Hindi ba nakulangan yun? So, sabihin mo sa hadith, hindi raw ito makukulangan. Bakit nakulangan? So, yun ang sasabihin natin na point na nandito yun eh. Paniniwalaan mo yun eh. Hindi mo makikita yun eh. Kailangan na maisagawa mo. So, yun ang pagkaibahan ni Muslim at saka si Mu'min. Pagkaibahan ng isang Muslim at saka isang mananampalataya. So, tulad rin halimbawa ng Hajj. Kaya nga yung mga lalaki sumusuot ng mga puting damit para maramdaman nila yung kapag tayo na ay nasa kabilang buhay, kapag tayo na ay magiging mayet na susuot tayo ng maputing damit. So yun po ang sasabihin natin na pagkaibahan ng Muslim at saka Mu'min. Na ang mga gawain may nauukol na ghaibiyat, hindi natin to nakita pero kailangan paniwalaan mo. At yun ang magiging epekto kung bakit mo ginagawa ang mga gawain na yon. Kasi nga sinabi natin na epekto ng pananampalataya sa ating sarili. So, kasi marami ang mga pagkaibahan eh. Tulad halimbawa, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Hajarat. Sabi niya, huwag niyong sabihin na kayo ay mga mu'min. Sabihin niyo na kayo ay mga Muslim at hindi pa pumasok ang dalisay na paniniwala sa iyong mga puso. Walamma yadkhulil iman fi qulubikum. Kasi nga, doon natin makikita kung ano yung magiging epekto ng paniniwala ng isang tao. Kasi nga, sa atin, nakikita naman natin, lagi tayong nakakarinig ng mga sermon, marami naman tayo kaalaman, pero ang pagkakaiba, kapag hindi natin ito ginawa, yun na nga ang sinabi ni mahal na Allah, ang hindi pa pumasok ang ating paniniwala, ang ating dalisay na paniniwala sa kaibuturan ng ating mga puso. So, magbigay tayo ng mga example kasi ang sasabihin natin, ito yung paksa natin na epekto ng pananampalataya sa buhay ng isang mananampalataya. Magbigay tayo ng mga hadith, mga halimbawa para naman maging So, sasabihin natin na kamal al-mahabba wa kamal ad-dhul. Yung perpektong pagmamahal at perpektong pagkukumbaba ang magiging epekto ng gawain ng isang mananampalataya. At kapag naisagawa niya yon ay nakapasok siya sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na natikman niya ang tamis ng isang pananampalataya. Dhaka ta'mul iman. Ano ba yung sinasabi natin na kamalul mahabba? Kasi nga po, tayo, minamahal natin ang ating mga magulang, minamahal natin ang ating mga anak. Kasi yun ang pagiging isang tao natin at minamahal na rin natin ang ating lumikha, si Allah subhanahu wa ta'ala. So, sasabihin natin na perpektong pagmamahal dahil kung iutos ng magulang sa kanyang anak na swain ang kanyang lumikha ay hindi gagawin yun ng isang anak. So yun ang sabihin natin na kamal al-mahabba. Wa kamalud dhul, yung kumpletong pagkukumbaba, tulad po na nabanggit na
Si Nuh alayhi salatu wassalam, lahat po natin alam na nabanggit sa Quran na nagda'wa siya almost 950 years. So, nang mangyari na yung mangyayari, sabi niya, Ya Rabbi, inna ibni min ahli. Kala Allah subhanahu wa ta'ala, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Nang malulunod na yung lahat ng tao dito sa mundo, at kinausap ni Nuh ang kanyang anak na sabi niya, sumakay ka, ika sa aming barko. So, hindi sumakay ang anak. So, nang malulunod na siya, sabi ni Nuh, O mahal na Allah, siya po ay aking anak. Sinabi ni Allah, Innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Ang mga pantas, sinabi nila na innahu amalun ghairu salih, dalawa ang ibig sabihin nun. Hindi mo siya anak, hindi siya kasama sa iyong mga pamilya, innahu amalun ghairu salih, kasi nga, hindi siya gumagawa ng mga kabutihan. Hindi siya naniniwala sa iyo at hindi siya naniwala sa amin, sabi ni Allah. Kaya hindi siya kasama sa iyong pamilya. At sinabi ng mga pantas, ang ibig sabihin nun ay yung ginawa mo, no, na sabihin sa akin na isip ang anak mo upang hindi malunod, ay yun ay hindi gawain ng isang saleh. Hindi yun gawain ng isang mananampalataya. So, kung mangyayari sa atin yun, baka sabihin mo, Ya Allah, nagdawa nga ako ng 950 years. Iisa lang ang hihilingin ko, hindi ba pwede? Anong sinabi niya? Sabi niya, Ya Allah, patawarin mo ako dahil kapag hindi mo ako pinatawaran, o nakita natin, kamaluddul. Lahat ng kanyang buhay ay ginawa ito para lang magdakwa. Pero isang hiniling, sabi ni Allah, innahu laysa amalun salih. Hindi ang gawain ng isang mananampalataya. So, diretso agad lumuhod. So, kung iba rin halimbawa, kung baga, kapag mo ang nasugatan o ang pride ng relihiyong Islam, saan ka dito mag-reaction? Sa pride ba natin o sa pride ng Islam? Bagkus ang karamihan kapag ang pride natin ang yun ang sasabihin natin na magkukumbaba ka. Magkumbaba ang isang mananampalataya. At kapag nandoon na tayo sa libin na yun, sa angkas na yun, makakapasok tayo sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Dhaka ta'mul iman. Natikman niya ang tamis ng pananampalataya. Yung mga sahaba, Ridwanullahi alaihim jami'a, lahat po sila, karamihan sa kanila. Lahat. Pero ang pagkakaibahan lang ay naiulat na may ginawa at yung mga iba naman, kasi hindi sila famous, hindi naiulat sa kanilang gawain. Kasi nga po, yung kanina sinabi natin, manakasa malon sadaka. Di ba ko magkaiba yung sadaka at saka zaka. Yung sadaka, kawang gawa. Nasa sayo yung kung magbibigay ka o hindi. Pero yung zaka, obligation yun na kailangan maibigay mo. Sa tingin nyo mga kapatid sa Islam, sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano yung mas malaking naibibigay? Yung zaka o yung sadaka? O diba sadaka? May mga sahaba, sinabi nila, ang zaka bainal kufri wal iman. Yang zaka na yan, katotohanan kapag hindi mo ginawa, isa kang kafir. Sinasabi nila, ang zaka is 2.5. Pero may mga sahaba, hindi lang 2.5 ang ibinigay ay lahat. Walang tinira sa sarili. Tapos lahat, karamihan sa kanila.
Ang ibig sabihin nun na si Abu Bakar radiyallahu anhu, dahil isa siyang tanyag na businessman, sinasabi na ibinigay ang lahat ng kayamanan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi ibig sabihin nun ng isang bisis lamang. Ibig sabihin, kung anong meron siya ngayon, binigay. Bukas, kung anong meron siya, binigay. Lahat. Kung baga, kung may sa KFH, kinuha o binigay ngayon. Bukas, kung may Burgan Bank, yan na naman. Kapag dumating na naman galing sa kanyang business, binigay na naman agad. So makikita natin na yun ang epekto, sabihin natin na pananampalataya sa kanilang buhay. Gaya po ni Abi Dahda, kung narinig nyo ang istorya about kay Abi Dahda, na naiulat sa hadith ayon sa kitab ni Mustadrak al-Hakim, na may isang tao, may isa siyang lupain, maliit, may kasusyo siya sa kanyang lupain. Tapos ang lupain na yon may isang dalitis. Nahla. Dates. Hanggang sa namatay ang tao na yon at hindi nila na hati ng kanyang kasusyo ang lupain na yon. So, ang isang tao na yon may isa siyang anak. So, naging pulubi. So, pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng pulubi, Ya Rasulullah, sabihin mo sa kasusyo ng aking ama na hatiin namin yung lupa. Pero ang problema kasi, yung gitna may nahla, may dalitis. So sabi niya, ibigay na lang sa akin yung dalitis. Kahit dalitis lang naman eh. So, hindi natin babanggitin dito kung bakit hindi nahati yung lupain. Pakita ng dalawang sahaba na yun. So sabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sahaba na yun, kasi parang may problema silang dalawang magkasusyo. Sabi niya, ibigay mo sa pulubi ang isang nahla, isang dalitis. Sabi niya, ayaw ko, ya Rasulullah. Narinig yun ni Abi Dahda. Pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, O Muhammad, kapag binigay ko sa kanya ang dalitis, may dalitis ba ako? Sa yawmal qiyamah, sabi niya, wala kan nahla, ya Abi Dahda. Pinuntahan ni Abi Dahda ang isang tao na yan. Sabi niya, O aking kapatid, alam mo ba yung lupain ko? Alam mo ba kung ilang ang dalitis na nandoon? Sabi niya, Abi Dahda, isang tanyag ka na, napakalaki ang iyong kayamanan. Kung bagay, hindi lang isang hektarang yung lupain dahil 600 to 700 ang dalitis na nasa kanyang lupain. Sabi ni Abi Dahda, ito, makikipagpalit ako sa iyo. Kunin mo kung ano ang lahat ng nasa lupain ko, kapalit ng isang dalitis. Ibibigay ko sa pulubi. Pupunta tayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang saksihan ito. Pumunta sila at sinaksihan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pili sa pulubi. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag na niyo itanong kung ilan ang magiging dalitis ni Abi Dahda sa paraiso. Ibig sabihin, napakalaki. Pero ang linya na masyado kong nagustuhan ay yung umuwi, yun ang umangkit sa aking damdamin eh. Agad-agad siyang umuwi sa bahay. Pagkarating niya sa bahay, sinabi niya sa kanyang asawa, Ummu Dahda, kailangan umalis na tayo. Mag-impake na tayo. Sabi niya, bakit? Anong nangyari? Sabi niya, ipinagkaloob ko ang ating lupain, kasama ang lahat, kasama itong bahay natin, kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yung sinabi ng asawa niya? Hindi sinabi, sira ulo ka ba? Saan tayo pupulutin? Anong ipakakain mo sa mga anak mo? Sinabi niya, mga anak, bilisan niyo magbalot-balot kayo.
Rabi halbay, Rabi halbay, Rabi halbay. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ito ang umantig sa puso ko. Sabi niya, mga anak ko, nagtagumpay ang inyong ama, nagtagumpay ang inyong ama, nagtagumpay ang inyong ama. Pagkat ipagkakaloob niya tayo sa paraiso. Allahu Akbar. So yun ang sinasabi natin na epekto ng pananampalataya sa atin. Dahil hindi lang ito mga idea, mga etniko na babasahin mo. Hindi lang ito kung baka mga history na Masya Allah. Hindi. Kailangan ito dahil kung ganun, walang pagkakaiba sa nangyayari sa mga Disneyland, mga pantasya. Ang relihiyon natin, hindi ito pantasya. Dahil kung pantasya ito, hindi na magiging maganda ang buhay ng mga sahaba, ridwanullahi alaihim jami'a. So, yan po ang sinasabi natin na kamal al-hub, perpektong pagmamahal. Kaya niya nagawa yon ng dahil sa pagmamahal na biyaya na ipagkakaloob ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kamaluddol, lahat po tayo may alam sa nangyari kay Ma'iz. Nakagawa siya ng isang karumal-dumal na kasalanan. Na nakipag-relation siya sa hindi pwede, prohibited ayon sa Islam. So pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ika, Ya Rasulallah, dalisain mo ako, pagkat nararamdaman ko ang pagkulo ng impyerno sa aking puso at hindi ko to kaya. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may sakit ba ito sa ulo? Sira ulo ba ito? Pagkat inaamin niya ang kaniyang kasalanan, sinasabi sa akin, gusto para maparusahan. Sabi ng kaniyang mga kaibigan niya, Rasulullah, hindi na iulat na may ginawa siyang pagkasira ng ulo. So sabi niya, amoy ninyo ang kaniyang bibig, baka nakainom ito eh. Kung hindi siya sira ulo, sigurado nakainom. Sabi naman ang kaniyang mga kaibigan, walang bagkas na amoy sa kaniyang bibig, hindi siya nakainom. So doon nagpahintulot si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na batuhin siya hanggang sa mamatay. Ar-rajm. So nakayanan niya yun, nakaya niya yun eh. Yun ang sasabihin natin. Kasi sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ustur ala nafsik. Magbalik loob ka kay Allah subhanahu wa ta'ala, humiling ka ng kapatawaran. Huwag sa akin ka humiling ng kapatawaran. Pero sabi niya, hindi ko makakayanan na mag-aantay pa ako ng araw, buwan o ano dahil kumukulo na dito. So, tayo nga eh. Ang pagkaalam natin kapag may ginawa tayong kasalanan, para ito isang prutas eh. Parang isang mangga na hanggang nagiging yellow, nagiging matamis. Kapag may ginawang kasalanan, mag-aantay pa ng Ramadan para humiling ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero naiulat sa hadith na ang pinto ng kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala ay napakalaki na kung lalakarin ng isang tao ay hindi niya kayang lakarin ng 70 years. At nakabukas yon hanggang sa hindi umano ang hatta la yatla al-shams min al-mashriq. Hanggang sa ano ba yun sa Tagalog? Hanggang sa hindi doon sumikat. Hanggang sa hindi sumikat ang araw, sa sunset ay naka-open ang pintuan ng kapatawaran ni Allah. At saka kapag hindi nandito yung kaluluwa ng isang tao,
ito rin ang sasabihin natin bakit? Bakit nakabukas ang pinto na yon hanggang sa hindi doon magmula ang araw? Sa tingin niyo bakit? Kasi nga sinasabi natin na ang gawain ng isang mananampalataya may kaugnay sa ghaibiyat, hindi ito nakikita. At kapag makita na to, hindi na matatawag na pananampalataya. Kasi nga, ang sinabi natin na ang kahuli-hulihan na mangyayari kapag yung maging opposite na hindi lumubog dahil doon manggaling ang araw, ibig sabihin, magsisimula na yung katapusan ng mundo. So, nagsimula ng katapusan ng mundo, hindi na pwedeng matanggap ang iyong panalangin o kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil lumabas na to sa tinatawag na pananampalataya. Tulad rin kapag lalabas ng isang kaluluwa ng isang tao. Kapag humingi siya ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, kung sa atin mapifayda. Kasi nga nakita na mamamatay na So, yun ang sinasabi natin. Kaya nararamdaman yun ni Ma'iz na sabi niya, Ya Rasulallah, dalisain mo ako. Pagkatapos yung mangyari, isang araw, dalawang araw, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga kaibigan ni Ma'iz, ay ihiling niyo ng kapatawaran ang inyong kaibigan. At pagkatapos nun, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam niyo ba na ang ginawa ni Ma'iz na paghiling ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, kung ilalagay ito sa isang timbangan ng mga tao sa isang probinsya at ilagay ang kapatawaran na ginawa niya, mas magiging matimbang ang ginawa ni Ma'iz. Kasi nga, yun ang tinatawag natin na pinaka-antas level na kamal ad-dhul. Nagkumbaba siya dahil sino nga ba naman ang gusto niyang aminin ang kanyang kasalanan? So, kapag nandoon na yon, ang isang tao na yon, dhaka ta'mul iman. Yun ang nga sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang ginawa niya ay napakalaki hanggang sa kung ibigay man ito sa isang probinsya, karya, ay kumbaga ay okay na sa kanila na yung ginawa niya. So, siguro, umabot tayo sa oras na time ko kasi ang alam ko ay 45 minutes or 50 minutes ay so dumating tayo sa punto na naubos yung oras natin. So ibilang nga tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bibigyan niya ng biyaya, pagpapala at kapatawaran. At yun na nga, hilingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibilang niya tayo sa mga taong tumatahak sa landas ng yung yung hiling mo lang ay yung mga dalisay na kaalaman para sa relihiyong nating Islam at tapos ay bigyan niya tayo ng tawfik upang maisagawa ito. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallam.